Sagwadahin nga rin ti surat, ti pakasalitaan ni Lorna. Inagaw mo amin kanya, Dear Manong Nemi. Kasla tiyak maibturan nga klunan Manong Nemi. Nga ti may sang ina kat agpatpakada. Nabayagan nga naidalit ni mama Manong Nemi gapo iti sakit. Inaramid mimet ti amin, ti pa naka-hospital na, ti pa naka-confine na iti hospital. Ngam saan ang akinaya pa iti bagina. Nagsakit. Nagasakit, Manong Nemi. Kat oran niya, tararamidik, nga kayat kong ibaga. Mama, sandak nga panawan, Mama. Sandak ka panawan, Mama. Anak, palubusan na ko. Ma, namanong ako, anak. Palubusan na ko, kahit kuntagin na. Kasanuak tong harod ni Mama. At damat ni papang mo. Ayaw tika sa pulak, diyak ka sa pulad ni Papa, na kayo tika sa pulak, na kayo, Mama, na kayo. Kinun ko na, Manong Nemi, nagsangsangit siyempre. Ang sangsangit naging ka, Manong Nemi, iti mismo saklot ko. Arakop ko nga sinaksaklot ni Mama. Dito'y saklot ko nga mismo, Manong Nemi, nga nagsatan ni ti Angel. Dito'y mismo nga saklot ko nga nagsatan. It kastahon iti pa nagsangsangit ko, Manong Nemi, ore naklain arayat, gaputa nagkulkulapsa. Namanan mapukawanak iti puot, Manong Nemi, tagkupit ti barukong ko kat sahanak ka makaangis. Ngimawan, tinaaramidak no dinangawat ti kinapud mo. Awanan ni Mama. Pinanawan na ko ni Mama. Diyak kayat nga panawan ni Mama at daklat ti sibay tilungon na kabayatan nga nakamansayag. Nga dipulos agmaga Manong Nemi digiti mata. Pasaramat umasadig ni Papa nga mangkomkomport kanya. Ngim panagin ko na teramidan na. Pakitang tao laing. Kahit na lang ipakita ka iti tao nga umay, makidungaw, makilamay, makipagladingit, na isunak at concern kanyak. Ngim tikin na pudno naman ng Nemi. Ni Papa, tipoon ken gapo na no apay, nga nagsakit ni Mama. Gaputi pa lang paspasakit na ken kuana. Gaputi ka adda iti sa bali nga babae iti biyag ni Papa. Dalang rudan ni Mama, no apay nga nanghala pa lang ni Papa iti sa bali nga babae. Siyak Manong Nemi iti saksi, iti panagsagsaga ni Mama. Naman ay makariingak, iti rabi ka mangmangik ko, ti ba nagsasaybek, ka ba nagsangsangit ni Mama. Mapalag to iti ayan na, mahahapay manin. Awa manin ni Papang mo. Imyan manin iti sidong, ti babain. Sanak mat nga nagkurkurang kang kuha ng apay. Apay ngagsapul pa lang ti sa bali. Mama, tasaluat yung kuma, ti panunutan nyo ken siya. Kasano agtupay nawang kayo, kasano agtupay. Ngam talaga nga sinagapa, Manong Nemi ni Mama, ti kasdiyang inaramid ni Papa. Iso nga ti mariknak ke ni Papa, ket ipabasol ko ken kuana. Si kapapatay ng papatay mismo kini Mama. Kinun ko na Manong Nemi ngim saan ko ngim baga ken kuana. Mabalin siguro,
nga babalawandak, nukunak, nga awanan ti mariknak, nga ayat, kini Papa. Gapatan nga bayag maten manuniming jak narik na ti pamatig ti maysa nga ama. Saanan nga patpatig ni Papa ni Mama, ken sa anak maten nga patpatig. Gapatag na nangagaw, ken ni Papa kada kami. At damay sa nga babae nga nangagaw kada kami, ken ni Papa, ken ni Mama, kuna ko, kuwan nangagaw ni Papa kada kami. Ado nga luwa, tinagarubos kaniya at manunimi, yaking ka nga iti maitabo ng tibangkay na. Kasla kayat kumiten ti matay, kasla kayat kumiten ti sumurot, kasla kayat kumiten mapanmang lanon kini Mama. Imbag lagi din manunimi at dari kiti seryoso nga awan pa naging kukunada amang taratarapay kaniya. Uwan manong. Dede kasinsin nga Julius ken Alma. Ag first cousin degree da. Gayem ko name ni Alma. Idin to tanasigad damat kini Julius. Ado nga anos da name nga nakipagbantay kadi may met nagipagtabod. Friend. Dadatalayangan kada Julius tinabati dito Campo Santo. Nagawit tayong friend. Kaya masapol ka, bumam ka nga sigod. Tapos hindi kasta, makasubli ka nito pisina. May tuloy mo tagtrabaho. Kinagtong pala ka kumano, nyaman tinauti nga bili ni mamang mukeng ka. Panagsing-singpet mo, iti panangted mo, iti ragsak, iti pagkim. Kaya hindi panangibagan nga itultuloy mo. Iti panagayat mo kini Rudy nga boyfriend. Kinabud no naman nung name ni Rudy pa, iti may sa mangkom-comfort kanya. Saan kami nagka-opisyonan kini Rudy, ngim idi adda kami di 4th year college, manong name nagka-relasyon kami. Inyamamok ni Rudy kini Mama, tas tamaten kini Papa. Kaya awang question ta ken kuha, nagabuto na singpet, nagwapo ken man nakaawat ni Rudy. Iso ti may sama nung naming amang comfort kanya. Ni Papa, pakitang tao lang. Kasi lang nagugustuhan ni Papa ako nung naming nga awanan ni Mama. Dakali di ti pamatik manong naming nga kalpasan lang ti makabulan isang petun ni Papa ti babae na. Kat kasta ti napasama. Hindi sumangpetak manong naming dito balay, kalpasan, iti alas 5 nga panag-opisina. Si Mabat ti katulong kanya. Ma'am. Oh, inday apay. Ala, adda kadwa ni sir nga si Mang Pet. May isang agina. Diya ina, ken diya anak. Diya ti babae na, kan adagayang putot na. Halos agkasadar kayo. Inaw na kala siguro ti duwang katawan. Awang pa'y makatawan ni Mama. Nakaskas daw ka di. Expectaren ta na ita, Ma'am Lorna. Inore lang da makabulan di Ma'am. Kalpasan na, iniawid ng digit agina. Anad nagan na. Ay, anad nagan jay ina. Gina di anak. Napintas mo takaskeng ka. Ura di inanak at napintas. Napimpinas nga di Mama. Kaslakas dyan. Kaub-upin. Sige. Nagtaro sakit silad ko. Idi makapeles akon manunemi idi rumuara kon iti silad ko. Ada dagiti talo manunemi iti salas. Lorna. Papa. Yamamok kada ka, kenka. Dagiti-agina. Di Gina, ti kapsat mo. Kanititam nga dolor. Ti ina ni Gina. Dikit-kit nga sawan, Papa. Nabayag yun nga sinaksaktan, di Mama. Moro tao mon?
Gina, imbaga na. Husto ti kunan ni inday manon naming inauna ak ti duwa nga tawid. Kahit mo sa una pa, harig na kaipas ngayak. Iditadan relasyon nyo kini Tita Dolor. Wen, di kahit kasawen, tuloy-tuloy deta. Saan kaya nagsardeng? Sa nang sangpetam di kita gina, sinupsuportara mi da. Wen, man. Nagbali nga duwa nga babae ti biyag mo. Wen, duwa kayo ba't nga anak ko? Nagbadpada kayo nga babae. Nagkapsat kayo, kayat ko, kayat mi nga. Agsiningad kayo nga agkapsat, saan kami agkapsat? Agkapsat kayo di ama. Tamay masat amayo. Kan ibilang nyo kung mga friends, tunggal may sakara kayo. Kasi na kung mga panakilangan mo, kinititam na adura. Timagder ni Gina manumnimi kit inyawat na rin ako alam na. Sis, sabi ko mata, makapagkinawatan ta. Ate, o sis latan. Hantamat nga, hamat na madlaw nga ininyaw na ka. Nagpadpadatamat ka na pintas, sis. Inawat ko manumnimi, tidakulap na. Kastak mat kin kaiha. No, awanan kan iti ina. Aduyak nga kasukat na. Ibilang ka nagtaot kanya. Kada ibilang nakmet nga may kadpo nga inam. Inarakop nak banong naming ang saan ko abinalas. Nabayag yun nga sinaksaktan. Dedi mama. Isungada kayo tigapunan no apeng nga natay tiginak. Isung santak mabawalaw. No awan man ti mariknak nga ayat kada kayo. No kasunod pa ng gurak kini mapa. Kastamit ti pa ng gurak kada kayo nga gina. Natay ni mama kapo kada kayo. Ket si Kajina. Si kalayang ti patpateg ni papa. Nga awanan ti mariknak nga pateg kang kuwan. Iso nga inagaw mo kanyak ni papa. Estudyante pelaeng manunemi ni Gina. Irinto ta mabatbati dito'y balay manunemi ni Tita Adura. Iribigat, siyempre, at ni Inday, nga gasikaso, pasarimat tumulong ni Tita Adura. Kenkas itigagangin nga tumutulong at bitlata. Dalusak ti silid ko, dalusak ti ba salas, dalusak ti sango ti balay. Kenkas tamaten, no agdi ko sa akon man, irapin ko nga dalusan ti CR. Sakam tumamigat, nagisangsangok pala ang idi. Ngayon kasi lang maimas ti mangan no kasangsangok di kiti kontrabida iti biyak ko. So nga dali kiti kundawayan manon nemi ano saan nga siyak ti muna. Maud udi hak. Sak mapan ito pisina manon nemi at dan bukod ko ako. Dito yung pisina manon nemi madanon ko dito ay siyempre dagiti gagayem ko, di kita kasinsin. Da Gina kini Julius. Ani Chida. Ni ni Ani kini Julius. Tawagan nagbait mo ka ni Rodi, manong name Pasal kumusta anak manong name ni Rodi? Kastoy. Magbeso ka ni Damag. Nga nangasang peta ni Papang mo, aksyoman kayo ka. Nangasang peta. Ken, adaputod na kang kwala. Balasang met. Bininaw anak lang ti duwang atawin. Gusto kaya.
Ori na mayat ti panaglangin-langin nyo. Amumaten, iti saksaktan ni Papa, dedi Mama, napukawan ti respeto kengkuana. Kinawanan ti mariknak nga pamatig ti may isang ama. At akasano, adamat adadang ipatpatig na, nga putot na iti sa bali nga babae. So nga na nga Gina, inagaw na kanyak ni Papa. Kapu katakwada nga Gina, napukaw ko tinak. Sweetheart, di ka unay mangimulmulat igura iti pada mga tao. Sa mga rumbay ang gurahan ni Papang mo. Sa mga rumbay ang gurahan ti pada mga tao. Anyang kang tinamnamayam nga panakirelasyon ko kadakwada, panakipulapul ko kadakwada. Irin to ta isuda na giti tao nga makagapuno apay nga natay di Mama. No saan da ko mga sinaksaktan? No saan ko mga nakirelasyon? Ni Papa, itiray diyang adura. No saan ako mga napututan? No saan ko mga ad-adda nga napatpatig, isudang da kami. Da kami nga legal. Da kami nga original. Saan ko mga timhaw dito nga agar ari agurak itirik na. Saan ko mga napukaw tinak? Sige. Ngayon, madagsan ng kaunay, no kastang. Kasla kahit ko pagidin, di agkasera. Ngayon, di man agawid nga, makikita kita. Sabado, manunemi, jak ninamnama nga imay pimasyar ni Rodi dito balay. Ay, sige kaya. Napipay ka. Dati-dati mat nga mumayak no asto yung Sabado, di ba? Tapno niya. Tapno makita ka. Tapno marakop ka. Tapno maagkak digiti lips mo. Roddy. Kung bakit makaornong tan, tapno makabagkalay sa atan. Yung pasit ba't pa iturunong ko? Kaya nawarisi ka. Huwag, pasit tayo. Kaya nadayo pa siguro mapasama. Baka 3 years more. Ako, mabaig sa amin taguray. 3 years more? Dahil nauntok mornong ta. Amo mumatan ni Papa niya. Pa, ada ni Rudy. Ay, kumusta kayo, sir? Gusto lang, Rodi. Iti sumarunong masatig matitikar hardin manon na imida kita gina. Isuda. Yam amumot ka na da. Tita, ni Rodi, iti boyfriend ko. Gina, ni Rodi, boyfriend ko. Ay, nagwapo ti boyfriend mo, sis. Kasanong kanti ng gwapo kat napintas mat ni Lorna. Masapo nagbangid da. O ano, iba kiniinday, wano siya akong tiba mangisagan at ipagsasangwan tayo. Wano makadisturbo kang kadi. Abay nga, di kayo sumurek dito uneg. Data kami dito, agyan dito harding. Sige dita. Pasrek ni Rodi dito uneg. Akan, Rodi. Ini talyawak ni Rodi manon nemi aking kinita da kinichino. Uy, mekan. Sige. Kasla na nagparik na kanyak man. Ito pa nagkrusonada ni Rodi, kini Gina. Napimpindasak mo da. Yung oray nga ta napimpindasak no. Sa balit ar-aramidan din dyan nga Gina. Baka ag-flirt. Tugaw ka? Nanakayan mo yung templanta. Awari lang tanan. Tanong lang. Itultuloy mo kumatik bawaan. Awatin mo kinapod nung awanin ni mamang mo.
Tapos na may concentrate mo iti trabaho. Kastamat din. Daramid. No, pa talaga di ko daway. Malagip ko ni mamakit talaga ang sangit ako. Ang ro ng terabi. Isang sangit ako. Ngayon na dak ti trabaho. Ang kumalaglagip. Nakakonsentrate ako ti trabaho. Makilansak dito eh. Sika. Sika kinsa tagluto. Sige. Kas dati nga araramidan ta. O sige nga. Intan iti kusina. Tagiriditan ti pang lunch. Nagsasango kam amin malaksid manunimi kiniinday. At syempre, kaslawang gurak. Karig iti kabalay ko. Ipakita ko manunimi iti boyfriend ko nga. Diyak mangipakpakita tayo niya parang disgusto. Karig iti talo. Namadag iti madukduk talak manunimi. Pasare masukalak. Agminminatmat dagiti duwa. Nangaroon na sa balit pa nagkit-kita ni Gina iti boyfriend ko. Diyos ko. Agawan ng sakit din ni Rudy. Ni manyang arti magaling ko. Lumasulisog na ti boyfriend ko. Pakasukutan. No talaga napudno kanyak ti boyfriend ko. Diba? Dagiti agkarelasyon, agayan ayat, handa maliklikan ti panakasuot. Titibker tunggal may sa kanakwada. Kas kadagiti agasawa. So, ang karik di bagik, saan kuntun nga awawisan, ni Rudy dito'y balay. No ibaga na nga umay, huwag na. Kita tan tulangin ni tiruwar ko na. Date tan tulat na ti restaurant. Tsaka kahit manong nemi, nga makitkitak nga sila magustuhan, date nga Gina ti boyfriend ko. Nga sila kayat nang agawin. May sama. Inagaw mo lang Rudy ni papakanyak. Sa mo pala agawan ti boyfriend ko. Saan kong ipalubos ko? Iti opisina, manunemi, siyempre, napindaslat tamat tilangin miya. Kada Julius, kandi kasinisin na. Nga niya, ani. Kumusta mo ni Rudy? Ti boyfriend mo? Okay lang. Okay man. Awang kaya, malagip ko. Nag-date kayo, ana't ararami din nyo? Siyempre. Mapasamang madlat dati pa naging narakop ming napawot nga managlahan ng digiti lips mi. Yung bagaman tasan na kang awisan nga check-in kayo. Awisan na. Sambay. Matakarik tibagi ko na. Nakakayat ko nagbalin nga. Agtalinaid nga may sakang pinichin nga may datakto iti altar ko na. Ket, nangagriri. Well, maawatan ka ko na. Nagbali mataman nakawat isuna. Awang nga sa bali nga girlfriend ni Jody. Check mo na mo. Si ka Julius, ha? Ada girlfriend mo? Awang pa eh. Apay ngamin awang pa eh. Saan pa yung panahon? Oo, apay ko mga saan nga panahon. Hindi din ito ba dati high school student kada girlfriend kada boyfriend. Apay nga chika. Ha, natanda mat relasyon mi kay niya Rudy, idada kami ti college. Naging gaman ng naming na 5 miis ni Rudy kanya. Gabutasan ko, maurang nga tawagan na, siyak ti ang tawag kan ko. Hello? No, di ka tawagan di ka makasaritan. Busy ka? Busy ka? Ano nga tanong? Ag-date tayo ito na Friday. Friday? Ayun. Nairang naamot nga da pa kalami ka nagiti kopi sinaat. Kadi, tumami sa langin, sweetheart. Okay? Oh, sige.
Ay ayatek ni Rudy manunaymi ket imbilang kong isut umuna ken mauding ayat. Iti pa nagawid ko iti Friday manunaymi awan ni Gina. Diyak man nagsalsalud suda, no aping awan. Siyempre nagpakada nga ta akin ni Papa, ken ni Mamang na. Sabi nga rin nga nakaduwa, isuna, nga nangan, manunaymi. Nangig ko. Sabi nga awan ni Gina. Ado na. Baka na nakanyak, nga nakano date na. Graduating in isuna. Ada boyfriend nan. Adahan, nabid na kanupay. Dito ka no ti first date da. Sa kaunto ka lamang maki-boyfriend da, ito nung makapag-graduarin. Iso lang iso. Nelson, agsipod ta graduar tumate. Dito ka nung boyfriend na, ison to ka no mangisarak ng kwan trabaho. Talaga, pinas gano ti posisyon, ti boyfriend na, ito opisina da. Iso ka nung to mag-recommendar. Kaya't nangasuan ng madlan tumadlang nga dagos ti anak ta, iti trabaho, kalpasan nga makapagturpos. Kaya't sige, Lord, kumusta kayo matan kay boyfriend mo? Okay kami ba? Kaano kayo nga kasar? Kahit nung kasawa ka ito, siyempre, iyawid na ka. Uno, sumina ka. Kahit yung asawa mo pa, mapadisyak to ni Tredo ng balay. Kaya kapili na nagasta. Dagiti anak nung makiasawa, dan sumina dan ka dagit naganak. Sinungar tagtawid ni Tredo ng balay. Ang dagmod pa ilain. Nung tamataya ko, mabaling sino pang tawag ito nyo? Sabi nga daking galata nga panunod. Nudyak may riro pa. Dedi mamat kang runahan nga naggastos. Dito yung house and lot. Ipagbaga na kanya gini. Nga isuti, naggastos, iti pa nakagatang tilute, ken isupay, iti naggastos, iti pa nakiparakter ti balay. Taidi, awang kanubot pa lang ti, mastup idi nga trabaho yun. Iso nga ni mama, di mama, iti naggastos. Ni mama, ti kang runaan nga nainagan, iti lute, ken ti balay. Kaya rin ba yun, isun? Sino ti arubeng sumukan? Ibagman tin palagip mo, tinak to pabalbaliwan ti titulo, ken papeles. Kasawa na. Alangan mo't nga sika, iti mainagan, anak na kalay. Kaya ito nga sawan. Mapukaw ko tanya man napakalaglagipak kanini mama. Natalang nga ro din tinak. Naagawanak ti ama. Magawanak ti matawid. Kanya na taga bagbagam. Ha? Kanya na taga bagbagam agaw-agaw. Kaya mo sawan, ada nangagaw kanya, kaya ka. Kaya at adan nga patpatigin yung Gina nga mitsyak. Nabayagin nga saan ko narik nata, pamadag ti may sa nga ama. Nabayagin yung paidam yung pa. At ado ti oras yu idi, iti sidong ti kamalalayo. Ngimiti sidong miki ni mama. Saan kayo nga makapag ked-ked? Saan kayo nga makapag saan? Gaputo na itatapudpud mo. Nga dahil tatiga po na no apay nga nagsakit dahil di mamakit na tayo. Gaputo nagbaling nga napatpatig kada kayo. Di may kaduwang asawa yun, kintiputot yun. Saan ka di ba ba? Lagi naman saan ko na, saan tumala pamatin? Di away, sige. Nalpas ako nga nangan. Di lang namin malaglagip mo. Kaagaw kayo. So, na iba ka magagagaw siya. Kaputay nagaw mo. Ni Papa. Kaya di mama. Nagkaagaw kayo nga gina. Sumorsen ka. Ang babay mo. O respeto. Tatabi ti pagalan. Papa. Yan tangan kas tumanda pasama.
Pumanawak lang yung tinatibay. Sige, go! Go ahead! Tumangsid ka kidli, kung naman si Kemal Kalengan, bagbayad na nakapagturpos ka. Nga danbugot mo nga trabaho. So nga napanakil ka. Kaya yung awanak, saan ka rin? Katuwid. Nga kami lang dyan dito. Pinagaw yung amin kanya. Sige, Papa. Ang tanging kit awang met, timarik na karagsak edisido mo. No, dikit malaglagip ko lang ni Mama. Nga gapot-gap, tanong makita kayo. Malagip ko nga da kayo, ti rason no apay nga natay ni Mama. Ta kayo tinang papatay iti ina. Pimanawak nga road manunin. Nagpatulong nga kini Ani, manong nagsapol iti kasera. Kat saan nakpat nga narigatan man. Oh, di na pimbitnasan nga dakad to, tapos sa mo makit-kita, nagkita puur ti kararwam, di ba? Lorna, igama na kani. Igama ka na kayo, kani Julius. Nga mga gore ka, apay nga kami nga dagos ti pagpatulungan. Saan ka nagpatulong kini Rodi? At dagas kang parparik na kanya. Kadidi panangawis ko ken ni Rodi nga baga ada naskin nga papalanda kadidi. Nga rabi ka kiti kopis na na. Nera na. Nga awan ni Gina tadakano kinidate na. Nagparparik na kanya. Nga aming nga napatagkan diyang ket agawin da. Ti agagaw. Sanggang kung doon takasta noong pa'y pamaniknik mo. Agparparik na kanya. Naging tinawagak ni Rodi, ti may isang arabi manong name. Sinungbatan ng naringgor ti ayan na. Ayan mo ngamin. At lang kami kalagiti, ka-opisina dito eh. Ka-opisinam? Sino ka-opisinam? Nasagan ka di pa lang ibagak na sino? Saan ka di nga babae ti kaduam? At na babae. Tasan kami mat nga lalaki amin mo ang ko-opisinaan. Sige nga rin. Bye-bye. Tinawagak ni Papa Manon Nimi. Dati-dati nga jak to tawagan. Wala masapol mo kapit timawag ka, danalipatam. Kahit ko lang yung pagkakata kayo. Nanda ka din na siya at kasasahad. Kaya anda ka din na siya at kaya awan. Ano kung magbibiyang ko? Adayo mo tibagim kanyak. Nabayagin na adayo tibagim kada kayo. Agsipod tada kayo timuna nga nayadayo. Nangidayo. Ti obligasyon nyo kanyak, Papa. Yung magpatawagan kayo ti Papa. Lagyan ba sapol mo? Damagig lang, no? Adadita ni Gina. Ay, nagtakano date na. Nagparparik na kanya, Papa. Inagaw na kayo ni Gina. Inagaw na pa yan ti boyfriend ko. At pamaniknik mo? Nagparparik na kanya, Papa. Anya ti basol ko tapos na mapasama kanya ti kastoy. Apay nga mapukaw ko ti amin. Napukaw ko di Mama. Ngagapu ka na kayo. Kat natay. Ti babae inagaw na ka. Manipod ka ni Mama. Ti putot mo keng kuana inagaw na ka. Kanya. Tadadang impatag mo ida. Namda kami ka ni Mama. Papa, sapay kumata sa muntong pagbawaw yan. Ti kastoy nga naramid mo kinararabidin. Sapay ko ma. Apay ko magbabawi yan. Ad-adda ng patag ko. Ni Adora, ng tinang. Kita niyan ka po. Basta. Ano nga rin mabaling ko, no? Naibawin ko man, tipod no panagayat ko, sa bali. Sa mula kumar din, inayat ni Mama. Tapno awanak kumamit. Nganiram-raman. Sapay ko mata sa muntong alak amin ti kastoy ng palpalakam mo kada kami kini Mama.
Sapay ko. Ket pudno manong name ito nagparik na kanya. Gapon ang kalpasan dahil nga panagsalita mi kini papa ada simrek nga message iti cellphone ko, iti messenger ko. Idi kita haik manong picture da Rudy kini Gina. Nagsinsinubo da. Naging inarakop da. Naging inagek da. Inagaw yun lang Ruden ni mama. Inagaw yung kanyak ni papa. Inagaw yung pahin. Tinayat ko ng lalaki. Gina, inagaw mo amin kanya. Nagagaw ka. Sabay ko matasan mo tungalak amin tikas to ipalpalak mo yung kanya. Apay ko mga. Ito yung pisina, iti kabigatan na manunimi ang salsalud-sudak kada Julius Kenny Ani. Apay akas dito nagbaling nagasan ko. Apay. Kastala tibiyang. Lorna. Kanya-kanya istorya. Hamad lang siksikakit tagpasagaba. Ada ditangin sa mulang amo. Sumbraman. Sakla marik na tiragsak. Iti nakanagragsak kampay laing kini. Mama. Hindi rugyanan ni Papa nga saktan ni Mama. Awanan ti marik na karagsak. Kabutawanan ti marik na kapamating ti may sangama. Niwas asyanak kini Mama. Nga siyak tinang baling nga saksi ti panagsagsaga na. Kabuti kasta nga aramid ni Papa. Sakit na tayo ni Mama. Sakit inagaw dahil diyang na-Gina ti boyfriend ko. O ano sa sarbi pa yung nagbiyan. Napukaw ko ti amin. Inagaw da kanyak ti amin. Lord na sa mo asawan ti kasta. Isudalat na pukaw mo. Masukatan ti boyfriend. Agbabawin tumidla ni Papa mo. Kamsahan nga agsubli pati biyag ni mamang mo. Agbumang ka, ti pa nagbumam mo, iti pada ka uli lang iti ina. Adaham kini ani, amang comfort ken ka. Nagyaman ka na kayo, Julius, ani. Nagyaman na ka na kayo. Insen ko manong name kini Rudy, di kiti picture ng insen da kanya. Kalpasan na, hindi makita, nga nakita nandig ito'y tinawagan. Hello. Siyot nangisad ka na kita? Keng ka? Saan nga naskan pa na sino? Na-edit di kita. Hanggang nagsisinubo. Hanggang mo naging inarakop. Hanggang mo nagbibinisito. Ngamanta kayo, natuwa, iti may mesa nga lugar. Uuwan. Di kahit manasawan. At the date you. Hindi pa lang damo, Rudy, nadlaw ko nga pa nagkursunadam keng kuano. Kat ni Gina, adamat pa nagkursunada na. Keng ka. Iso na ngayon naramid na ti amin na pamuspusan, tap na maagaw na. Maagaw na kakaniyak. At dan napasama ka na kayo sa kali. At dan, Virgin, na imas, nalaingak man, naragsak kami. Kaya't nangasawan nga din ako ni Patpatek. I'm sorry, Lorna. Ni Jean na di makaitad ka sa pulang. Nasama mo itad. I'm sorry.
Ito nga rin ti maudi nga pa nagsalita ta. Kahit nang sawain, awan ti relasyon ta. Okay, okay. Daw-dawat ko, sabi ko nga, tamang kasarak ka ti sa bali. Daw-dawat ko, met. Sabi ko nga, tagtultuloy ti nagsakyo. Kinichina. Sabi ko nga. Nasakit manong nimi, nakasaksakit ng inibturak ti amin. Kasi ko nadaani kin Julius, ti boyfriend kat masukat. Pas nagko, manong nimi, tinagtrabaho, kadadamit lahat tayo kiti kundawin, nga kukuyok kami nga talo. Ngimidi awan ni Ani manong nimi, tanag-absent, hindi awisan nak ni Julius. Let's go. Agawitan? Agawit kan, agawit akmatan. Agawitan na duwa. Naglagipan. Agkakaruba tayo lahat. Ano niya? Nagipatong ka din. Nakarubam. Jabalay nga pagkasaraam. Kaabay jabalay daani. Kahit jabalay daani, kaabay may jabalay ni. Sige. Pabayang tumasyarin madam, diba? Si ayan ko ang balay? Abi naman na pala pasyarin ka nagsasalita naman tutuin. At ito'y magkakang ka. Manong nemi simiplot na dagos iti panunot ko. Noanyat ibaga ni Julius. Sa bagay manong nemi madmadlaw ko idin. Higam kasano kita damat ng boyfriend ko. Ngayon nga tawanin ni Rudy. Posible nga ta, manong nemi. Nga agkarelasyon kami kini Julius. Posible nga ta, nga isot ng tulong kanyak, tap numalipatak, tinapalabas. Ako, matan sa pulik ni Julius man. Gabota, wapo, very neat, napakumba, friendly, kaya talaga na siya. May nakarot pa na siya, manong nemi katimbaga na mismo kanyak dito ay, Lorna, I love you. As a friend? As a sweetheart? No, hapi nga sa anak pa nga nadani ti girlfriend. Gabot ta ororayek ti panagsinayo kini Rudy. Inuruuray mo gaya ma. Kinindaw-dawat mo siguro nga saan kami nagkatuluyan. Kaslakas diyan. Nangaro na kanyak. Nangaro na, di bagang nga, mas lata pa nagkusunada ni Rudy. Iti half-sister mo. At nga nagkanak tinamnama. Isong etapay, adan namnama. Kaputa, di mo nga tamat ng isang bali, tiriknam. Di na katamat na rigat nga susuruan nga ayaten, kaputa, idi pa lang nga akasingan tayo. Iti ba lang imbarik na kanyak, imbarik na kengkan ko sa nuti kinapatigmuan niya. I love you so much. Lorna. Julius. Adalik pa yung muna tirik na. Kinagyamanak iti tayo tanga pamatay. Kinunakmat aman. Eging gaman ng nemi. Ngasla kayat kong naklunin. Kayat kong naklunin. Ni Julius. Inranak manong naming itong birthday na ako nak. Siyempre, ang kamto matendal. Isuntun pa ng isagot ko kayong kuwana. Tinasim it ngawan. Ngayon, 3 days before manong naming, nag-ring cellphone ko. Mas tawak. Ni Rudy. Hello. Kumusta ka? My ex. Kinunakin ko. Nakatawag ka man. Lorna. Mabaling ka din ang sinublanan ta? Huh? Jack namnamahin nga. Mangig ko keng kaday ta, Rodi. Dapat na nakamove anak ko.
dapat adan kasukat mo iti puso. Kaya't mo sawin, kastat kinalisto na. Nalisto laing. No, adan na kasagana nga, mangagas iti sugat ti puso. Apay, kumusta ka ni Gina? Saan nga mapapnek ti half sister mo? Taapay? Malaksid ka niya. At apay gayam sa bali nga boyfriend niya. What? Ngayon siya tinang damok ang kuha na. Hindi kita makasarak ti nalalaing kanong nga ti siyak. Kahit mo sawan, pinaggadan ni Gina ti duwa nga lalaki. When? Ano nga rodan? Siyempre. Insin ako. So kahit ko ang sublikan ka. I'm sorry, Roddy. Nakamubaan ako. Gakon kaya't pa'y dagsublitin na palabas. Tapno masilpuan. Please. Please. No. Inayat ka ni Treminsan kat saan nga maulit pa. Kinunak manunimi tawag lang at tawag imblock ko. Kadidag birthday manunimi ni Julius. Gusto idiragsak na di ba nga I love you too. Yes. Lord na dito yung tikararagsakan ng panang birthday. Thank you. Sabi ko mata sa muntong aramidan tikas tinaramid ni Rodi kanya. Saan to? Promise. Masahanak to apulos agayat ti sabali siksikan tulay. Ngimamong kaninga. Tawag ini kanya ni Rodi sakbay ng inaklon ka. Nagsinanta ka nung kini Gina. Ito niya nga rason. At ako na pa sa bali nga lalaki di biyag ni Gina. Oh my God! Panasarak tikas kini Gina ang sang hamapap ni. Okay. Nakarma. Eking ka man naming nga kalpasan iti 1 month anniversary mi kini Julius. Dati kasera, naming alpasan nga, nag-date kami, diagrin sa cellphone ko. Ni Papa? Di apa nga da. Hello, Pat? Kumusta ka niya? Kas may isang ama kahit kumatlang nga, kumusta ang anak ko? Tamalaglagip kami. O rin ang sahat mo kasasad mo. Kasi na Diyos, Papa. No, daman sugat, adamat panakaagas na. Basta rin naglagip ko latari, di mamang, sana nakasidi nga, nabus doon, panagsangit ko. Gagangay lang, ladingit ako malagip ko. Ket, di panangagaw nga rod ni Gina, kini Rodi. Nadaan ako sa bali ko boyfriend, Papa. Iso nga, nabayag ako nga nakabuan at dapayan sa bali nga lalaki di biyag ko nga saan to nga mangsugat kanya. The Gina kini Rodi awan damaten. Una ta nakalumot sa bali nga lalaki di biyag ni Gina. Hanggang mapnek ti may mesa. Agpadpada da. Nga gina. Ano yung sketch sa akin? Pinapanaw ko idan. What? Maglagi din tasang kupay ngayong kasar ni Adora. Ngayon kayo so. Abi pinapanaw yung dagi-dagi na. Kaputa na ito talak, malaksid kanya, kaya tabi sa bali, kakasinsin narak ni Adora. Kapag nga naramid na, kita kabaybayag kayo. Basta wanak. Nagsapsapol ti bubing.
Lakayak ka nun. Katsa kung ka nakaya. Ganyan to sa kaya ko magpailang. Nung may pa saan na nakasidi. So nagsapol. Iti uubing. So kung pinapano ko idan na gina. Lakit nanyaman na impaspas impalpalak amyo ka dito na, Mama, harig na laklak amin yung matpapa. Talaga nga, nakapudpud no, timakon ko na karna. Nagpapabawiyak, ang nalatawan di amin. Nadubat na po kayo, napukaw yun asawa yun, ang ipatpatag ka na kayo, napukaw yun, babae yun, adang yung patag yun, napukaw yun pa yun, putut yukin ko na. Kaya napukaw ka pa kanya. Nilayangan ninday, tikadwak dito. Anak, mabaling ka di, nasubyanan na. Papa, sa nga kapot at akarbay ng hamit ito nga balay. Ngayon kapot akayat ko, tiag sulnit ka na kita, adungan nagkurang kang kaanak. Amok nga patsem, nga mabali mo suktan, ti boyfriend mo. Ngayon dinak, awan ti pangisukatak, makisukatam kanya, nga amam. Nagsublikan kanya anak. Dahil ko matlaing balay. Tapno may pariknak ti pamatag, ti may isa nga ama, nga jak na ipariknak yung kaidi. Tapno, masulnitak digit nagkurangakin ka. Kantap no sa anak, naghangkanayon nga gdiliday. Papa, sapay ko matamang ore kanto iti may isa, nga malem nga dumteng ka dito. Sapay ko ma. Advice siyempre daani kini Julius nga rumbeng nagsubliya. Rumbeng unay. Gabot na taga-jaya. Kasi lang nagbakasyon naklahin kaya nagsubliya ko. Amalati ama. Tinapukaw mo nga ma, agsubling ka. Kunada kanya. So, iti maysa, amalem, anong naming, kadwak na giti kagayem ko, graman ka ni Julius, kat intulnog na dito balay. Ni Inday, daadam, anong name ito sampe, di simangpet ni Papa. Kaya di sumangpet ni Papa, anong name, sinabat ko, Papa, anda ako, oh, Lord na anak, ang yaman. Nakairot pa naging narakop, may nga gama. Kahit malubusan lang anak, nga magsulnit ka na kita ang kurkurangan ka. Uwan Papa. Tilangin pa nang irakop yung kanya, kahit kasla nawin pinsanan, nga nasulnitan niyo na kita kurkurangan yung kanya. Mariknak apamatek tipod nung ama, ti arakop yung kanya, Papa. Kahit maragsakan ako. Maragsakan ako tanang subli ka. Nga inagaw na kanya. Umay nagpaspasyari ni Rodi dito'y manong name ngemsan kun nga sinangsango. Isudakin ni Papa manong name ti agsango no kasta nga pumasya. Etap no agsardingan ko na. Naiparipirin ko kini Julius di pa nagkalay sa amin. Tap no sardingan na kun ko na ni Rodi. Isu nga nagkalay sa kami manong name kat ni Ani ti may dupo honor ko. Kada siya boyfriend ni Ani, manong name it, andan, kadi sumatib best man, tiga sinsin. Nakaragragsak kami, manong name, naragsak ni Papa, kat siyempre naragsak ako mapay na si Bibiyak pala ang dedi mama. Dito'y kami, sidong ni Papa, manong name ng anak na yun, kini Julius. Kahit pinaraburan na kami ni Apo Diyos, initalong anak.
Nagretiro ni Papa, trabaho na, manunimi, kadiso ti Maysa, akagrunan ng mga asikaso karag iti apu ko na, agraman ba kani intay, tanda pala ni intay, di silong. Ito nga ron, ti pagkasalita manong, thank you, iti laing mo nga ng ornos, kalpasan nga nag-insend ng ka ti Italiana through your messenger. Thank you, tilaing mo nga nang ibasa kit sabi ko mata, dapat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan, di bihag ka naginipada ka nagbuya ka nagdengeg, more power to your program. Tuwing nga radagyam nga pag-aya mo, Lorna.